Tapos na kaming pinasyalan lang yung San Juan, Bugwas, San Juan, Kapilay Spring Park dito sa San Juan, Siquijor. Pupunta na muna kami sa sunod na punta namin mga kasoroy ay yung tumatalon ka sa walis tingting sa hapitan ba yun? Parang ganon. Hapitanan pala. Okay, mga kasoroy. Babaking lang tayo. Okay, so next tourist spot natin yung Hapitanan. Umaambon na naman mga kasuroy. Huwag naman sanang lumakas. Siya, mainit pero may ambon kasing umahan eh. Yan mo yun. May ambon. Umaambon siya. Sana naman huwag naman sanang lumakas. Yan daming mga t-shirt na mga souvenir yata yun, ewan ko lang. Ang inano 24 minutes ang inano ni Google Map, 16 kilometers papuntang Hapitanan. Nadaanan na namin ito kahapon mga kasuri kasi papunta tayong ganun din. Loko. Ayan o. Alright mga kasuri, mamaya na lang mga kasuri. Alright mga kasuri, ang ganda ng daan rito sa mga kasoroy, dito banda espalto. Ayan, may sa ko, mayroong insekto na nasa loob ng helmet ko mga kasoroy. Oh no! Nalak ko pa naman. Sana hindi makagat na insekto yan. Hindi ko mapindot yung may lock kasi itong visor eh. Dito sa gitna, hindi ko kinakapa-kapa mga kasoroy. 17 minutes na lang mga kasoroy. Ilan ba? 11 kilometers yung Hapitanan. Maraming tourist spot dito mga kasoroy na hindi ba siya na-explore ba? Alam mo yun, hindi na, ibig sabihin, parang ganon, hindi siya na-explore ng mga ibang turista rin rito, saka mga vlogger. Kasi maraming kausap ko nila umaga, nagkape-kape ako dun sa labas, yung nandun sa namin, inistihan namin na lodging. Nagkikwento siya rito yung mga iba't ibang mga tourist spot, pero oo lang ako lang hindi ko maalalang mga pangalan ng niya. Sabi niya marami dito. Yung iba kasi pabundok, papasok sa oo na lang ako kasi, pero bala ko rin puntahan, kaso lang naalanganin ako kasi mahirap kasi si Sebyong pag pabukid pero sabi niya mga daanan naman doon, mga mga semento naman raw sabi niya, pero may konting rough road konti hindi pwede si Sebyong sa mga mga kasori sa mga rough road na pangbukid kaya tingnan ko kung makakapunta kami. Balak sana namin mag-asawa, mga 4, 5, 6 lang na tourist spot, uuwi na kami. Ang problema kasi mga kasoro, hindi kami nakasakay kahapon. Akala ko kasi araw-araw may biyahe Bohol, ganun ba, Bohol, Dumaguete. Iba pala yung port ng mga Ruro pa alis, doon pala sa Larena port. Alas 7 yun aalis. Kaya alanganin na kami. Alas 5 kami natapos nung sa mga pinuntahan namin. Kasi ang tagal kasi namin mga kasori, pag once na pumunta kami, stay pa kami mga kalahati, 1 oras, mga ganon. Pero okay lang, nag-extend na naman kami ng 1 gabi. Bukas kami ng kasi walang every other day ang biyahe papuntang Bohol, Cebu. Parang ganon mga kasori. Alright mga kasori, mamaya na lang, okay? 5 minutes na lang mga kasori.
ano na natin yung hapitanan. Ilan bang kilometers? 3.5 kilometers ang sabi ni Google Map. Grabe kaahon to. Daming mga bato-bato kasi na medyo maano mga kasuroy, kaya iniiwasan ko. Yan, grabe yung pasulong na ano, na kalsada. Grabe itong pasulong na to. Oh? Hanggang doon sa ano. Yan pa. Gawin na ito na lang. 4 minutes na mga kasuroy. Ilan na lang ba ito? 1.2 kilometers yata. Sana wag naman sanang umulan. Medyo yun mga kasuroy, tingnan mo naman yung langit mga kasuroy. Medyo may ano, mukhang umuulan. Wag naman sana. Malapit na tayo mga kasuroy. 1 minute na lang. 750 kilometers sabi ni Google Map. Ito yung kahapon mga kasuroy, Lagaan Falls. Lagaan Falls, maganda siguro yun. Papasok kasi mga kasuroy, hindi pwede si Sib yung pag papasok sakop na yata ng lasi ng lugar yung hapitanan kasuroy. 300 na lang, 200 mga ganun. 1 minute. Dito na tayo. Ito yata yun parang ito yun, naalala ko nga ito. Ito yata yun ito ba yun? Parang ito yun, ito yun, hapitanan. Nandito kami sa hapitanan. Marami silang mga may buko, may mga souvenir sa rito. Marami mga kasuroy, kung anong masouvenir nyo rito kung pupunta kayo rito. Tapos pagpasok mo, donation lang pala ang bayad rito mga kasuroy. Kaya ka iniwan ng taong mahal mo kasi kulang kang magbigay. Okay mga kasuroy, donation box. Tapos dito kayo lilipad-lipad mga kasuroy. Yun may walis ting-ting. Pag sasyatan ka rito. Pag lumilipad ka dyan. Tapos ipost sa mga social media, mga Facebook, ganun. Sige mamaya. Tapos hapitan. You don't need to be a white witch to fly a broom. Yan. Tapos dito pwede ka rin magpa-picture dito ng mga social media yan. Okay mga kasuroy, inaano na kami kung yan dito ka lilipad mga kasuroy. Yan, may broom rito. Yan nakita ko lang to sa mga mga kasuroy, sa mga YouTuber na iba na nakapunta rito sa Siquijor. Yan, ito yung sasakyan mo, talon-talon ka dyan. Okay, kasi na kami mga kasuroy, kami ang tatalon kami dyan para meron kaming remembrance dito sa Siquijor. Okay mga kasuroy. Okay mga kasuroy, may ng sticker rito. To ng sticker, suroy mo to. Yan buti nakadala ako ng sticker. Salamat Bayaw, shout out kay Bayaw Noel. Dito tayo sa Alright mga kasuroy, may sticker na tayo rito sa masyado nalakihan nga ako sa ko sticker ko, pero okay lang. Ang ganda rin pala pag naka Alright mga kasuroy, naka na ako ng sticker rito, remembrance. Okay ra ba dire? Tara, ako Okay, ako na naman mga kasuroy. Tapos lang namin nagpalipad-lipad rito, nagpa-picture. Pupunta na kami ng ano ba yung beach na yun? Salagdoong Beach. Yan, pupuntahan namin sunod. Ito, pag magpipicture ka, ito yung lipad-liparan mo. Okay. Sana yung nanghingi ng picture sa akin kanina nawala Wala na, hindi na siguro. Kung sana yung pangalan mga kasuroy. Kaso lang nawala Okay mga kasuroy, batsi na kami. Ha? Saan likod? Tingnan mo na mga kasuroy